Live mula sa ATI Bicol Pili Camarines Sur. Ito ang ATI Bicol #Sarabay Channel News Update. Magandang hapon. Narito ang news update sa araw na ito. Kagawaran ng Pagsasaka o Department of Agriculture nag-aalok ng pautang na walang interes hanggang 15 milyong piso. Makakasama natin si Hermie Opresio. Inaanyayahan ng kalihim ng Department of Agriculture na si William Dar ang mga nagnanais na mamahunan sa agrikultura, lalong-lalo magsisibalik probinsya ang mga manggagawa at magsisiuwi ang Overseas Filipino Workers o OFW na samantalahin ang walang interes na pautang na aabot hanggang sa 15 milyong piso. Sa pangunguna ng Agricultural Credit Policy Council o ACPC, may 3 loan program ang ahensya. Meron po kami ma'am na dalawa po, yung Sure COVID-19 na sinasabi po natin na yun po, dalawa facility nun. Yung isa para sa small farmers and small fisher folk na can avail 25,000 individually. Pero yung isa naman pong facility nung sa Sure COVID-19 ay para po dun sa micro small enterprises or MSDs na operational and registered for at least 1 year. Mga agriculture and fishery based po na mga MSE na pwede maka-avail ng up to 10 million pesos payable in 5 years, non-collateral and zero interest po. Sa agri-negosyo naman po ma'am, meron din po tayong 2 facility din po doon. Yung isa po ma'am is para sa individual din po na can-avail na up to 300,000 naman. Pero mga small farmers din po yun. Yung isa naman po ma'am, 15 million pesos po. Payable din po siya in 5 years po ng mga micro-small enterprises yung sa up to 15 million. Is kailangan po, put up na po yung kanyang agriculture and fishery business po, whether it is production po, marketing, and any agricultural fishery business po. Yung isa pa naman po ma'am, yung Sakaya or titawag natin Capital Access for Young Agripreneurs, yun po yung para sa mga young agripreneurs na 18 to 30 years old, graduate po ng formal or informal education, whether it is from TESDA po, na nag-undergo po siya doon ng training, or sa ATI, or sa other school po na nag-offer ng agriculture courses po. Ayon kay Secretary Dar, maliban sa walang interes at napagpapautang, susuportahan din ng kagawaran ang mga magnenegosyo ng libreng marketing support at pagsasanay na sa pamamagitan ng Agribusiness o Marketing Assistance Service o AMAS at ng Agricultural Training Institute o ATI. Ako si Hermie M. Opresio, nagbabalita. Balik sa iyo, Nida. Maraming salamat, Ernie. At yan po ang news update sa araw na ito. Ako si Nida A. Hagos para sa ATI Bicol #Sarabay Channel News Update. Magandang hapon.